Umatikabong bakbakan sa featherweight division. Haharapin ni Magnifico ang isa sa 4 na kampyon. Sa wakas nagbunga rin ang lahat ng sipag at tiyaga. Ito ang hinihintay niyang pagkakataon para karera ay umarangkada. Hinog na nga ba siya kung sa ibang kampyon ay ikukumpara o baka pipitasin lang at gagawing pataba sa karera ng iba? Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Now, Magsayo has to realize you're now the mandatory contender. He had everything to gain and nothing to lose, but I felt like my hand speed, my ring generalship ultimately overcome this fight. He is the winner by way of knockout. He is still undefeated. Maraming sabik na sa susunod na laban ni Mark Magnifico Magsayo. Isang hakbang na lang at abot kamay na niya ang inaasam na kampyonato. Dating-dati pa ay target na niya ito, kaya ang atensyon ay dito nakasentro. My ultimate goal in my career is to become a world champion. Sa dapit hapong karera ng ating pambansang kamao, ay isa siya ngayon sa mga bagong iniidolo. World-ranked featherweight contender, the undefeated. Sa pagbubukas ng pinto para sa bagong yugto ng kanyang karera, ay may mga harang sa kanyang daraanan. Isa na riyan ang ngayoy WBC featherweight champion na si Gary Russell Jr. Tuluyan na ngang inanunsyo ng WBC ang kanilang mandato sa tapatan ng dalawang ito. Dalawang magkaibang estilo, ngunit pareho ang misyon dahil parehong gutom sa panalo. Musmus pa lamang nang mag-umpisang magboxing at agad siyang nakitaan ng potensyal. Mahaba-haba rin ang nilakbay at noong amateur ay gumagawa na ng ingay. Naging 4-time amateur boxing champion kasabay ng pagsungkit sa mga impresibong parangal. Minarkahan bilang prodigy at balang araw ay isa sa magbubuhat sa ating bayan. Ang bagyo na ang pangalan Magsayo, yan ang dumating ngayon. Dating hawak ng ala at ngayon nasa bandera na ng MP Promotions. Sa kampyonato lamang nakatuon, kaya unti-unting hinahabol ang mga kasalukuyang kampyon. 6 na Mexicano at iilang veterano na ang kanyang ibinaon. Patuloy na umuusbong at maaaring papalit sa trono bilang bagong executioner ngayon. Should be a stern test, but look at this from the Filipino. Mark Magsayo left him really sharp early on. Kasalukuyang nasa pangangalaga ng batikang guro upang lalong mahasa. Lakas ng mga suntok ang isa sa mga tumatak niyang sandata. Big right hand that backed up Hermosillo. He clocked him. He had him rocked. Unti-unting nakikilala habang progreso'y tuloy-tuloy sa pag-arangkada. Kapag kamaoy dumapo sa kalaban, abay tiyak may paglalagyan sila. Oh, there he goes! What a shot! This fight is over. That's it. Wow! Sa kabilang corner naman ay ang ngayoy WBC featherweight champion. Introducing Mr. Gary Russell Jr. Hindi basta-bastang kampyon dahil karanasan niya ay sobrang lawak, habang 5 beses na depensahan ang titulong hawak. Malalim ang ugat bilang amateurista dahil lumaki sa pamilya ng mga boksingero. Isang dugong kampyon at ang dalang arsenal ay ang kanyang liksi at kombinasyon. Ang nag-iisang dungis sa kanyang kartada ay nagmula kay Vasily Lomachenko. Nakipagtagisan kontra sa Ukrainian Matrix, Southpaw laban sa Southpaw. Pagkatapos mabigo ay mas nahubog at nakitaan ng malaking progreso. Kaya walang duda na sa mga sumunod na laban ay tuluyang nasungkit ang kampyonato. And still the WBC featherweight champion of the world. Ito at ating isa-isahin ang kanilang impresibong talaan. Parehong maganda-ganda ang itinatakbo ng kanilang karera. Mas matangkad si Magsayo at sa haba ng kamay ay bahagyang nakalalamang.
mas angat rin ang knockout percentage ng ating kababayan. There you see the power of Magsayo. Even if the blows are not precise, they count. Kung edad at karanasan ang pag-uusapan, ay medyo lamang sa numero ang kampiyon. 2 world champion na ang kanyang nakabangga, habang nakalusot ang isa doon. Kung usapang achievements naman, ay susungkit pa lamang si Magsayo ng kampyonato, habang itong si Russell Jr. naman ay tumatak na sa industriya pagkatapos masubukan sa 5 depensa niya. 2 more blows here and that's it. Very impressive knockout win for the champion Gary Russell Jr. Kung usapang taktika naman, ay bahagyang magkaiba ang dalawa. Outboxer itong si Russell, habang si Magsayo ay isang one-hit puncher. Volume puncher itong kampyon, at bilis ng mga kamay ang isa sa kanyang bintahe. And there's Russell unloading the hand speed and things now becoming a little more interesting here in round 8. Determinasyon at lakas ng mga suntok naman ang hati ni Magnifico, kaya marami na ang nadali. What a shot by Magsayo! Ang mayahalin tulad lang sa dalawa ay parehong nakakapag-adjust sa kalagitnaan ng laban. Isa sa mga susi sa tagumpay ay panatilihin ang pressure sa kalaban. Siya marahil ang pinakamalaksing makakalaban ni Magsayo, kaya maiging gamitin ang advantage niya sa nasabing aspeto. Matatandaang si Hermosillo ang huling southpaw na nagpahirap kay Magsayo, subalit nariyan ang lakas ng kamao bilang kahuli-hulihang sandata niya kung sakaling naagrabyado. Pero alam mo, kagandahan sa batang ito, may suntok eh. May suntok eh. Kahit lahat inabando na. Meron kang punching power eh. Meron kang cannonball eh. Featherweight ang isa sa dibisyon na pinag-aarian noon ng mga alamat sa larangan. Naging bungad ng mga laban na tumatak sa ating kasaysayan. Kung sakaling makalusot, ay marami-rami pa ang balakid dyan ngayon. Hindi natin pwedeng malitin ang mga nakaharang at lehitimong kampyon. Kanya-kanyang lakas at iba-ibang sandata na mayroon sila. Yung iba ay walang talo at yung iba ay numero 1 sa kani-kanilang bansa. Mayroong ring mga top contender na hindi basta-basta, pero one step at a time, ika nga, para sa unti-unting pagyabong ng karera niya. Mabibigat daw opposition eh. So he has to rise up. He has to make his arsenal more flexible. Patuloy pa rin tayong naniniwala na may muling uusbong sa featherweight na produkto ng ating bayan. May mga nagtangka dati at ngayon patuloy pa rin nakikipagsapalaran. Malaki ang ekspektasyon ng maraming Pinoy sa ipapamalas ng ating kababayan. Kaya kaabang-abang ang bawat aktibidad sa naturang baitang. Maliban kay Loma, si Magsayo rin kaya ang makakasulba sa mailap na kampyon? O ito ang dudungis sa kartada at magbibigay sa kanya ng leksyon? Kaya abangan natin ang mga bigating magaganap sa nasabing dibisyon, dahil ang Pinoy fight scene ay patuloy na maghahatid sa inyo ng mga kaabang-abang na aksyon.